So ito guys, matagal na tong nakastambay na sasakyan na to. Dati ko na tong pinuntahan pala. Ang issue nito ay cranking lang pero hindi umaandar. So papalitan ko muna siya ng fuel pump para magkaroon ng fuel supply dun sa ano natin, fuel rail. So kakalasin ko yung pinaka-tangke nito sa ilalim. Tapos papalitan natin ng ano, bagong fuel pump. Mazda 3. Hindi ko padala yung pananggal. Liter sir. Tapos pahingi ako ng lagayan nitong lumang gasolina sir. I-tide drain na natin to, linisin na. Umpo.
So ayun na guys, umaandar na yung ano natin, Mazda 3 na matagal lang naka-stack up. So patay natin, start ulit. So ayun, okay na to, pwede na uling magamit. Yes.